Maganda tong kit na to. Tingnan nyo itsura nung ano niya, layout nung PCB niya. Okay, adjustable power supply to. Tapos may adjustan siya ng current. Okay, so ito yung mga kasama niyang piyesa. Okay, so maganda to, magagamit natin to sa pagre-repair, lalo na pagka meron tayong kailangan supplyan, kailangan natin ng mga external supply. Tapos sa paghahanap ng mga short, pagka sa mga nire-repair natin, okay, magagamit natin yung mga power supply na ganyan. Okay, so unang gagawin natin, syempre lalagay natin yung maliliit muna na pyesa muna natin do sa resistor. Nalagay na lahat ng resistor. Okay, so simulan nyo lagi sa resistor kung gagawa kayo nito. Tapos bago nyo ikabit, testingin nyo muna, sukatin nyo muna lagi sa digital tester. Tapos check nyo din kasi minsan may kasamang hindi dapat, tulad nito 100k, so yun yung kasama nya, pero walang 100k dito. So ang wala is yung isang 2.2k. Okay, so hahanap ako ng 2.2k. 1% pa naman yung resistor. Okay, next natin yung ibang maliit pa, yung mga diode, yung signal diode 4148, isa, dalawa, tatlo, apat. Okay, yung itim niya na nakikita niya na yun, yung guhit nakatapat doon sa may guhit na puti doon sa may board dapat. Okay, next natin yung Zener diode 5.1, Zener diode 5.1 volt, tsaka ito 5.1 volt. Okay, so basta tetest nyo muna bago nyo ikabit kung buo o sira yung mga pyesa. Okay, kabit na natin yung iba pang mga pyesa, tulad nung IC. Ito yung IC, tsaka yung mga capacitor, tsaka yung bridge rectifier natin, yung bridge rectifier diode na gagamitin IN5408 3A diode. Okay, kabit ko lang saglit. Okay, so halos tapos na. Yun na lang, 10:47 na ano, iwa-wiring na lang do sa case na paglalagyan. So wala pa akong case, kaya lalagyan ko na lang ng wiring na mahaba-haba. Tapos yung mga transistor na gagamitin natin, lagyan natin ng heatsink compound. Okay, pati ito. Okay, so test nyo ulit bago nyo ilagay. Okay, next lagyan natin ng wiring to. Habaan ko na lang para babawasan ko na lang kung saan pagka nakahanap ako ng paglalagyan ng power supply. Wala kasi ako mabili eh.
ay halos tapos na tong ano na to. Yun na lang, transistor, tapos yung supply na transformer na gagawin. Tapos hahanap lang ako nung pansapin dito, walang kasama. Okay. Okay, so ito na yung transistor na ano, nilagyan ko ng ano na lang sa likod, yung pansapin, tsaka yung dito sa ibabaw. Okay, yung tapos wala akong mabiling tornilyo kasi na pang gitna, kaya ginawa ko, dahil matataba hindi kakasya doon sa butas ng transistor, kaya ganito na lang yung ginawa ko. Tapos lalagyan ko ng wiring. So binutasan ko ng dalawang gilid, tapos inipitan ko na lang para madikit siya sa heatsink. Okay, so yun na lang, ikakasa na lang to. Tapos ito hindi ko nagagamitin yung 24 volt na L7824 kasi wala naman tayong pan na 24 volt. So gagawa na lang ako nung bukod na ano yung ginawa ko nung nakaraang video, yun yung gagamitin ko para sa 12 volt fan tsaka doon sa may voltmeter. So ito hindi nilalagay. Tapos lalagay na lang tong ano pa pala, potentiometer. Okay, so nalagay na natin yung potentiometer. Okay, potentiometer yung sa ampere. Tapos pinalitan ko ng wire wound yung sa voltage. Okay, so lalagay na lang natin yung transformer na 24 volt. Tapos yung meter, yung voltmeter lalagay din natin. Okay, so yun sa ilaw natin, LED. Okay, so tapos na, ito na lang. Lalagay ko na lang to dito, tapos testingin na natin nun dito pala sa kabila, tapos ito output.
Okay, so ito yung ginawa natin doon sa isang video na 12 volts saka 5 volts na power supply. Okay, gagamitin din natin to. Okay, so nung nakaraan ginawa na natin to sa isang video. Kung di nyo alam gawin, okay, panoorin nyo na lang. Okay, so yung black wire dito sa negative output. Okay, so dito okay, sa negative. Okay, so yan, zero na. Okay. Okay, so ayan, this yung voltage. Okay, multi-turn wire wound to, multi-turn resistor. Okay, so ayan, hanggang 24.7 volts yung max nya. Okay, so kanina pa kami nagto-troubleshoot dito. Nagpatulong ako kay Alan J. Dwang. Okay. Ang problema namin, yung voltage niya hanggang 26, 27, 28, mga ganun lang yung voltage niya.
Tapos itong ilaw niya, yung LED niya, dapat kasi nakapatay yan pagka hanggang di mo pinipix, nagkakaroon ng constant current para doon sa may ano na yan, dapat nakapatay ito. Sisindi lang ito pagka in-adjust mo yon, kaso permis siyang nakasindi. So nag troubleshoot na kami. Ang problema kasi namin yung mga IC na kasama sa nabili ko walang number, so nagduda kami baka yung IC yung may problema. So yung sa may side na to, yung voltage hindi match dun sa power supply niya. Meron kasi siyang ganito din hindi match. So sumakit na ulo namin kaka-troubleshoot din namin mahanap yung problema. Ngayon napunta ako dito sa isang transistor. Ako continuity test. Nagulat ako ba't nag-dip yung isang transistor, pero nung kanina nung bago ko ikinabit yan, lahat ng okay yung mga pyesa, kaya di ko alam kung bakit nagkaganon na shorted yung S9014. Okay, so tingnan nyo, okay, 0. Tapos yung kabila open naman yung base emitter, base collector shorted, base emitter nag-open. Okay, so wala akong makitang 9014. Testingin natin tong 9013. Parehas naman silang NPN. Okay, sana umayos. Okay, kabit ko lang to. Okay, so nang tinesting ko kanina to, nag-beep yung sa continuity test. Okay, so balik ulit natin yung mga IC. Okay, sana umayos na. Kung hindi pa umayos, malamang ang defective na nito itong IC, kasi hindi namin masabi kung fake o kasi walang sulat Okay, natanggal na isa.
So paano ayos lang yan. Isa talaga ito, ganun pa rin. Okay, nakasindi pa rin. Okay, palitan natin yung ibang mga pyesa kahit buo sa tester, kasi hindi talaga namin mahanap yung problema. Buo naman sa tester. Palitan din natin ng 9506, ito 9506, tsaka yung mga signal diode mapalitan natin ng iba. Kasi nakakapagtaka talaga bakit hanggang 26 volt lang or 27 volt minsan. Dapat 30 plus yan. Tapos yung ilaw niya permis nakasindi yung LED na to. Dapat hindi kagad ano yan hanggang di naseset yung current. Okay, palitan ko muna. Tingnan natin kung maayos. Okay, so palitan natin yung mga zener diode. Okay, so yun yung mga IN4148. Okay, so yung apat na yun tsaka yung kaninang transistor na to 9015. Wala naman kasing ibang pwede pang maging problema nito kundi yung IC na yun, kasi bago ko naman isalpak lahat yan, tinest ko lahat. Kasi kahit nakasalpak na dahil nagka-trouble nga, tinest ko pa rin. So lumalabas okay naman lahat ng pyesa, pati yung dalawang transistor original na part number na yung nilagay ko dyan, same do sa dati. Kasi di ba nakita natin shorted tong isa na to, so pinalitan ko ng ibang IC ay ibang transistor na ibang number. Hindi pa rin siya gumanap. Ginawa ko, manap ako ng original part number nya, so ganun pa rin kahit napalitan na siya ng okay na transistor, pati yung isa na yon. So yung mga resistor okay naman lahat. So halos lahat ng pyesa okay na, talagang walang pupuntahan tong trouble na to kundi itong IC na yan. So kung papansinin nyo yung IC, so wala siyang ka-mark. So hindi natin malaman kung yan ba talaga yung original na IC talaga para dyan sa kit na to. So diyan ko muna nilagay sa DVD player yung ano, kasi wala akong mabila ng case ng power supply na to. So kung nakikita nyo, hindi pa rin siya okay. Talagang IC na yung last na masasabi nating defective dito. Okay naman sana siya kung hanggang 24 volt lang talaga. Kaso syempre alam naman natin dapat 30 volt yung output nyan. Tapos ito nga yung sa constant current nga niya, kahit paano adjust mo hindi namamatay itong LED indicator nya na dapat namamatay. So update ko na lang kayo pagka dumating yung order kong IC, kasi pinalitan ko na yung kahit mga buo, para at least bago ako umorder nung IC sigurado na yun talaga problema.
So update ko na lang kayo pagka dumating yung order kong IC. Ilang araw ko na kasi hinihintay, di pa dumarating kasi sa China pa nga galing yung IC na yon.